Ah, uh -oh. class D. Mm -mm. itong class eh, uh, puwede nang uh, inumentu with a little uh, disinfection. Yung class B, sinasabi ron na you can conduct uh, activities like swimming, yung contact uh, yung contact recreation, mag-swimming Class D po yun. Yung uh -oh. class C, definitely mm -hmm. dapat walang uh, contact recreation din. But for boating purposes and for fishery and ah. for uh, irrigation purposes, yung class D, ito isang classification na Uh, for uh, anong tawag dito for uh, agriculture irrigation livestock uh, ito ito mga ito. So, itong classification natin sa pinakanawan dito sa lower stream at sa Cagayan River is class C. Ibig sabihin, no contact recreation. Hindi tayo pwedeng maligo doon na uh, yung uh, maligo-ligo na contact na uh, magbaba oh, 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 kasi it's not intended for that use. So, pwede doon sa class B na mag recreation doon sa upstream. Parang oh. ganun yung ibig sabihin nung ating classification of water bodies. Ah, ano dito sa Tukigaraw, eh, kapag uh, lalo na pag semana, ang dami nila dyan. Naliliko, ano? <laughs> yeah. ano, tolerant yeah. na De, dito, na rin sila. dito. It's good sa tawi kasi class B siya. Yeah. Tolerant na rin siguro yung mga tao na <laughs> Tama pa, mama, no. uh, dagdag ko lang po regarding river classification. Pag natapos na po lahat itong mga water quality analysis ang ginagawa natin plus yung, assam, yung assessment na natin tulad din sinabi ni Sir ah uh, we do public hearing yes pinapa lahat ng taong nakatira dyan and even the major stakeholders sinatawagan natin at sinasabi natin na ganito na ang findings natin mm. uh, especially the local government nandiyan sila para alam nila how to address how to improve the mm. the water quality pag okay. nandiyan na mm -mm. Yes, uh, kasamang... Uh, In connection pa rin po doon sa water classification, curious lang po kasi ako dahil ang Tugay po, ang pinagagalingan ng uh, water source nila is from Peña Blanca. Mm -hmm. uh, na itrain niyo po bang itest ang uh, water source po ng Water District of Tugay Kasi minsan umiinom pa ako sa gripo Yung eh. One. Ah, uh, yung pong iniinumin, yung pong no. reservoir ng yeah. po. ng Yung reservoir yung... ngayon ng ano, ng Peña Blanca na uh, uh. pinanggagalingan po ng source ng Tuguegarawan. Uh, oh, si Director Sa ang sasagot. Sa ganun pong bagay ay hindi na po yata Sako. sakop ng mandato po ng Environmental Manus Bureau yung pagtitesting po kung ito ay pwedeng inumin at kung saan nanggagaling gagaling yung tubig. Katunayan po, ang pinaka-primary na function po natin dito ay yung pollution. Now, kung gusto po natin na malaman yung kalidad ng mga tubig na ininom natin, nandiyan po yung Department of Health. Uh, sila, sila yung po yung nagbibigay ng permiso ng isang source ng tubig ay pwedeng inumin o hindi. Okay. Yes, si kasamang uh, TJ. Then mamaya si kasamang Jenny. Sir, i connecta ko lang yung mga tatlong water treatment po nandito sa Tugigraw. Ano po yung assessment po natin dito? Nakakatulong po ba doon sa kalinisan ng ating ilog? Salamat sa pagkabanggit po yan, kaibigan. Uh, sa katunayan po, mayroon pong report ng ating mga kasamahan nung minsan po binisita nila yung isang treatment po. Ang, ang masasabi ko po, yung isa lang po dito, ah, ang masasabi ko po ay wala pong treatment na nangyayari yung isang pasilidad na ginagamit para i-process yung isang maruming tubig. Sa katunayan po ay idadaan lang ito sa isang rotary uh, process pero hindi po nababawasan sa akin palagay hindi po nababawasan ng pollutants sa prosesyon na tapos dadalin po doon sa receiving water body. Mm -hmm. Uh, meron pong programa na nabanggit po ng ating butihing mayor ngayon na gagawin niya po niyang functional. As, as, according to the purpose, itong mga treatment, water, uh, water system natin, para po mapakinabangan, alangan naman po kasi na magiging isang white elephant dyan. Malaki po ang nagastos po dyan, nagginugol po dyan, para lamang po sa kaulihulenan pa ay hindi pala nagfa-function na according to its purpose. Uh, sa ganun po ay nandito po yung ating opisina, kagawaran ulit sa pagtulungan po ng Department of Public Works and Highways yung kanilang mga ininyero at saka ito pong mga nasa akadim, yung mga scientists po natin dyan na may kaalaman sapat para sa uh, mga kalidad na tubig ay magsama-sama po yan at pag-aralan kung paano po yung upgrading na gagawin para dito sa wastewater treatment plan ng Tukigaro City. Okay. Start sir, up? okay. sir, bakit ngayon lang napuna po ito? Di ba sana matagal na noon pa? Mm, dapat siguro ay ako sana ang dapat magtanong. <laughs> anyway po, tama po kayo, ngayon lang po napuna. Na. Dahil ngayon lang po ay nakita, nakita po ng ating mga kasamahan nung pagbisita po na yon ngayon lang po nakita. At uh, iyon nagagalak po namin na malaman din ang nakatayuan at malaman din po natin kung saan tayo pwedeng pumasok para ma, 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 ma upgrade po itong treatment system na ito. May dadagdag po siguro si si Ma'am Isabel? Yeah, actually nag... Na, uh, na-raise ang issue na ito ng mga PNP nung last summit ano dahil sa amoy na, na, na ano nila doon na nalalanghap nila masyado daw mabaho so immediately nag-instruct si mayor sa amin nag-create ng team the LGU the academ at saka EMB to look into that project so tiningnan namin immediately the following day tinanan nga namin tama yung si director at nakita namin base sa physical assessment pa lang kahit wala kang gagawing water quality analysis kasi wala talagang treatment. So, ang napag-usapan doon is para hindi naman masayang yung investment. So, we will do the, the interagency group gagawa ng plano para ma-improve, para mapakinabangan yung naumpisahan na. Dadagdagan lang ng mga ibang ano, siguro proseso na dadaanan ng tubig para sa ganon malinis. In fact, ang isa pa lang ang operational and during our inspection, kasi mga one week pa lang yun. Yung side dun sa may PNP at saka yung side dun sa may dun sa may ano ba ito? Yung dinadaanan ni Sir Manolo doon? Yung makapagal? Ah, hindi pa po operational. Ah po. <laughs> Ayan. Hindi pa operational yung dalawa, ma'am. Isa pa lang po ang operational. Oo. Oh, oh. oh, Isa pa lang ang operational. Okay. Pero nung na-install ito, ma'am, ay na-console po ba ang EM? In fact, dapat nga mag-permit sila because kailangan kasi kailangan ang permitting oh. under the clean water act. Kailangan natin okay. i-permit 'yon Kaso, Noon lang namin din nalaman po. Okay. uh, uh. Yes, a uh, follow up. Okay. <laughs> Tsaka 'yung ano sana, 'yung kaalaman ninyo sa ganong mga proseso pagtatayo ng gano'ng mga treatment plant, dapat uh, you should have been consulted. Yeah. Di po ba? Pero yeah. nung, nung, nung ginawa po ito, ma'am, never yeah. na kinonsult yeah. po ito. po, oo. Kasi expert, expertise, kumbaga, ng kanilang ahensya dapat to determine whether yung pagka-install ay talagang may treatment na nangyayari. Uh, Oliver, yes, uh, Director. Uh, bagamat ako'y dayuhan dito sa Tugigaro City, medyo na-alarma rin ako sa aking nakikita sa mga ulat na aking nababasa tungkol talaga sa basura, problema sa basura. Kaya nandito yung ating coordinator ng Solid Waste Management at alam ko marami siyang may dadagtag na uh, nakaalaman at informasyon. Uh, baka pwede bigyan po natin siya ng pagkakataon para makapagsalita. Yes. Uh -oh. Si Engineer Balubal. Yes, ma'am. Uh, magandang umaga po sa ating lahat. So gaya ng nasabi ni R.D. last uh, week we had a training. Uh, ang participants natin ay yung ating mga barangay officials sa Tugigaraw dahil kailangan na nating tutukan din ang Tugigaraw since ito yung ating regional seat ho, itong Tugigaraw City. So uh, It was an eye-opener sa mga barangay officials, actually. And uh, there was a question regarding segregation at source, kung paano siya strictly ma-implement. Actually, ang ating city government, meron na po silang uh, no-segregation, no-collection policy. Kung uh, strictly implemented ho itong policy na ito, then lahat ng household, automatic ho yan magse-segregate. Kasi hindi na ho kukolektahin ng garbage collectors yung kanilang mga basurahan, yung mga ating mga households, so yun lang ho ang recommendation namin sa uh, city government for them to strictly implement yung no segregation, no collection policy. So one of these days, since alam na ng mga barangay officials yan, kasi hindi yata sila nabigyan nung ano, ordinance. So kailangan nating information education campaign on the ordinance para naman hindi humabigla yung mga household, na bigla na lang hindi ko kolektahin yung kanilang mga basura. So in due time, information education campaign ho natin itong ordinance na ito. Lahat ng households, uh, mabigyan ng mga pamphlets through da barangay officials kasi sila ho yung in charge sa no segregation no collection okay uh, as sa segregation at source sila po kasi ang uh, in charge yung ating barangay officials mm. so nabigyan na ho sila ng information in due time ma-implement na ho yung ating uh, strict implementation and no segregation uh, uh strictly segregation at source okay yun kasi yung start nun eh kapag uh, ma-implement mo yung no segregation no collection policy ay talagang susunod lahat yan kasi magsa-sacrifice yung mismong uh, nasa bahay kung hindi talaga siya makuku and some municipalities are actually practicing this one uh, lalo Uh, lalo lang ba? <laughs> Gonzaga? Oh, and Marami that, oh. na ho. Lalo. Kasi ang Region 2 naman ho actually is 1 uh, yes. million winner ho sa National yes. Solid Waste. Uh, uh. So we have San Mateo, Isabela. We have kawayan yes, City. Mm -hmm. We have Santiago City. Mm -hmm. uh, we have also Jones, mm -hmm. uh, Isabela, and some part of Cagayan like Lalo. Mm -hmm. Lalo talaga napagaganda kahit yung kanilang disposal facility. Uh -oh. Napagaganda yung kanilang disposal facility yes. actually. And then uh, we have also also balyesteros, sagtaran, mm -mm. uh, lahat ho mga yan dito sa Cagayan, nag implement na rin ho ng ganyan ng no segregation no collection policy. Okay. Uh, yes, follow up ta. Uh, ay uh, lipat tayo naman sa hangin, ano? Dahil tapos na tayo sa tubig, tapos na tayo sa basura. Next naman hangin. Yes, kesa man. Uh, for uh, follow up lang po kay Ma'am. Ma'am, kung uh, uh, maisasakatuparan po itong uh, policy na to, mawawala na po yung Uh, sa, sa ngayon po kasi napapansin ko dito sa ilang uh, lugar dito sa Tugaygaraw, meron po silang talagang area na pinagtatapunan ng uh, bawat barangay mga, mga household. So mawawala na po 'yung area na 'yon. Turad po dito sa sa Sentro Jets, meron po kasing certain place na doon po na itatapon talaga 'yung basura tapos doon na po kukolektahin ng ng sasakyan ng uh, mga basura. So magkakaroon na po dito, ma'am, 'yung house to house na po. Ay, hindi ho. Bali, magkakaroon pa rin tayo ng collection point. Yes. Ang importante dito, ayusin lang po yung collection point. Mm -mm. Kasi pag household, Secret lahat ng bahay-bahay, kukolektahin, -bahay, uh -oh. iikot, magastos po yun sa gas. So, we are not helping the city government. So, ang kailangan dyan, meron hong collection point per barangay. Mm -mm. So, yun hong i-implement. Kaya gaya nung sabi ni Sir kanina, lahat dapat merong MRF, lahat ng barangays magkakaroon ng material recovery facility, doon po yung collection point if possible uh -oh. At saka doon sa collection point, ano, ang pagbabago nun is merong halimbawa tatlo na paglagyan. Na, meron din segregation na ano, bio, non-bio, and toxic. Tama po ba? Reds residuals. yon uh -oh. Yun. Yun ang pagbabago. Kasi ngayon is halo-halo. Ay yung sako pare-parehas laman. So, ngayon, ayun ay, yun siguro yung pagbabago natin. Ngayon, tanong natin, uh, kumusta po ang ating pong air <laughs> sa ating pong region. Uh, meron na po ba tayong problema sa polusyon? <laughs> uh, of course, alam natin sa Tuguegaraw City, ano, sa population area, may problema. Oh, yes, sir. Okay. Uh, Oliver, uh, marami na rin po punta sa ating opisina nagtatanong tungkol po sa kalagayan ng hangin ng Tuguegaraw. Hindi lamang Tuguegaraw, kundi sa buong kagayan. Ang isa nilang inihinaing ay tungkol po sa usok ng mga motorsiklo, especially itong mga two-strokes. Aminin natin na mausok talaga yung mga two-strokes ng na na mga motorsiklo, especially itong mga tricycle na ito, Dahil, ang teknolohiya na yan ay sadyang ginawa para ito ay maging mausok. Ano ba ibig sabihin na, ano ba ibig kong sabihin? Yung gasing gasolina, hinahaloan ito ng 2T oil, lubricant, So kapag ito'y pumasok sa makina, sa combustion na yan, yung gasolina lang ang nasusunog. Yung lubricant, ito yung maitim na usok. Ito yung mausok na lumalabas. And that is air pollution. Oh, pero director, there was um, uh, ordinance, ewan ko, ordinance, a solution dito sa Tugigro to phase what out yung uh, two strokes. Uh, Nakatulong po ba yon? Hindi natuloy sa pag ayon sa aking kaalaman dahil mismo po yung manufacturer, ng mga gumagawa ng mga motorsiklo ay sila yung nagkaroon ng inisyatibo para huwag nang magmanufacture ng two-strokes. Ah. So, ang mangyayari dito, it will die naturally mm. yung two-strokes two na yan. Stroke, oh na walang uh. nagpa out. Yes. Uh -oh. So, dito walang walang may kasalanan. Hindi kasalanan ng gobyerno, hindi kasalanan yes. ni mayor, hindi kasalanan ni kung sino mang official dyan. Dahil, ang ang motorsiklo kasi ngayon ay isa ng bagay na mahalaga ang gamit. Lalo-lalo mm -mm. na ngayon ay traffic. Mas mm -mm. mabilis pumunta ang isang mamamayan sa kanyang patutunguhan pag sumasakay ng motorsiklo. Yes, But at the same time, ay... pinagmumulan din ito ng... Kung hindi natin... Uh, ma mabigyan ng tamang operasyon nito ay magiging problema rin ito sa hangin. Mm -mm. Oo. Now, Pero, oo, dito sir sa maliban sa Tugigaraw, meron po tayong nakikita nakikitang mga area na medyo problemado na rin sa Sa air ngayon pollution. ay meron tayong programa na sukatin yung kalidad ng hangin dito sa University of St. Louis, meron tayong memorandum of agreement at maglalagay tayo ngayon dito ng isang high technology na pagmomonitor ng hangin. Ito yung sinasabi natin na disperse optics absorption spectrophotometry na sa pamagitan ng DOAS disperse dispersed optics absorption spectrophotometry. Ito ay sumusukat ng pollution sa pamagitan ng liwanag. So, meron na tayong memorandum of agreement ito dito sa isang university, St. Louis. At ini uh, anytime, darating po dito yung supplier at uh, i-assist po yung lugar na paglalagyan ng equipment na ito. Parang isang bahay po ito na nagkakalahaga ng kulang-kulang ng apat na milyon. At uh, very fortunate po ang ating rehiyon dahil hindi lang isa ang ibibigay na monitoring uh, ganyang klase na monitoring equipment kundi magiging dalawa. Siguro yung pangalawa ilalagay po natin sa ibang province naman. Meron pang isa na ibibigay dito at iyon na ilalagay natin doon sa government center. Ito naman ay yung may kakayahan na magmonitor yung pinakamaliit na dust particulates. At ito kasi yung dahilan kung bakit nagkakaroon ng mga tao sakit sa baga. Very fine particulates, in fact, submicrons pa nga ito, yung kanyang laki. So, susukatin natin yan at uh, every week ay magkakaroon ho tayo ng pag-uulat kung ano na yung level ng pollution. Okay. Uh, we have 10 minutes siguro, ano dahil nagkaroon tayo ng power interruption kanina. So pagbigyan natin ang ilang katanungan, tapos mamaya magtanong tayo sa ibang division Ta chiefs dun sa kanilang mga programang hindi nabanggit. Tatanungin ko lang director kung sino ang may control o sino ang uh, may uh, authority na mag-control mag, uh, dito sa operation ng uh, smoke emission testing centers because pinopolitika yung face outing eh. In fact, even hindi dapat sisindi to ang local officials local yes. government units mm -hmm. because pag hindi nakapasa sa smoke emission test definitely hindi mare sa LTO oh, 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 yung kanyang ano eh yung kanyang uh, registration, registration eh on. so hindi siya magagag operate so whether pinopolitika man ito o hindi ang mahalaga is gampanan ng smoke emission testing centers yung kanilang obligasyon na kung hindi pwede wag isyuhan ng hindi ng ng ano ng ng na documents oh. para hindi na marinyo it, it is really hindi hindi dapat LGU si yes ito. correct tama. Mm -mm. tama tama po yung sinabi niyo yung tinuran na observation ang meron pong tatlong proseso bago mabigyan po ng uh, karapatan para mag-operate ng isang emission test center. Unang-una, yung kanyang makina. Binibigyan po natin ito sa, pa, sa Environmental Management Bureau, mag i po ito ng isang Certificate of Compliance. Ano po po ba ibig sabihin nito? Na yung makina ay naaayon sa tinatadhana ng Clean Air Act, yung kanyang operation. Kung meron tayong NDIR, kung tawagin na naman, non-dispersive infrared technology. Ito bang makina na ito ay ganun ang kanyang function? Kung ganun ay bibigyan natin po ito ng Certificate of Conformity to Clean Air Act. Pagkatapos nyon, dadalin po niya ito doon po sa Department of Trade and Industry. Iyon naman po ang siyang magbibigay ng accreditation na yung isang fasilidad na emission test center ito ay merong sapat na kakayahan para mag-conduct mag ng emission test sa mga sakyan. Ano yung mga klase ng sakyan yan? May etc. Lahat po kaya ba niya ito? Kung hindi po niya kaya, limitado lang yung mga klase na masakyan na pwede i itest. Yan po yung accreditation na ibinibigay ng Department of Trade and Industry. Pangatlo po, yung Land Transportation Office. Ito na yung magbibigay ng authorization, authority para makapag-conduct ng testing. Kasi magiging uh, extension arm ang pub, uh, private emission test center ng LTO para magampanan yung testing ng usok ng masakyan bago ito maristro Sa proseso po ng pag-restro niyan, ay dapat online yung pag-uulat o pag-report ng result ng emission test. Direkta po ito, habang tinitesting yan, direkta po itong pupunta na doon sa computer, ipiprint po yon yung certificate of emission kung pumasa o hindi. Ang nangyayari po dito, yung iba, ay minano-mano-mano muna. Handheld yung, yung ginagamit na pangsukat sa usok. Pag nakita yon, saka palang isusulat, ipiprint doon sa computer yung resulta ng emission test. Hindi po yon ang tamang proseso. Dapat diridiritso po yan. Wala pong intervention, wala pong mano-mano na ginagawa yan, kundi diridiritso po sa computer yung result ng emission test at dadalhin po dito sa LTO na para sa kakulang proseso ng registration. Meron kaming nakita dito na sa tingin ko, observation namin, especially in Metro Manila, na ang number one ng culprit ng pollution ay ang mga motor vehicle. Tama po yon. Dahil po, sa kagagawan na rin ng mga uh, private emission test centers na hinahayaan nila yung non-appearance. Imagine po, ang isang private emission test center, kapag nag-test yan ng isang sakyan, pinakamahaba po, 10 to 15 minutes ang proseso niyan. So sa loob ng isang oras, maximum of 6 na bihikulo ang dapat matest ng isang sakyan. Kami nagtataka dahil buwan-buwan po ay nagsusumiti sa amin itong mga private emission testing centers ang kanilang accomplishment kung ilan yung kanilang na-testing sa loob na isang araw, sa loob na isang buwan. Merong mga test centers dito, 300 ang natitesting niya, isang makina sa isang araw. Doon pa lang makikita mo na talagang maraming non-appearance. Ang pinagtataka ko rin dito, bakit naman po yung mga may-ari ng mga, yung mga motorista, may-ari ng masakyan, pumapayag sila ngayon na okay ng appearance para maristro lang. Alam po ninyo, tayo rin ang mga mamayan ang nagtuturo para maging kurap itong mga private emission test centers. Kung naintindihan po natin sana yung batas na dapat ganito natin, sundin natin, makakatulong po tayo para linisin po natin yung hangin. Imaginin po lang natin ilang tunilada ng pollutants nang gagaling sa sakyan sa isang araw, napakarami po yan. Thousands of tons na pollutants galing lang sa isang sakyan. Hindi mo pa isinasama yung galing sa pagsusunog ng basura. Hindi mo pa isinasama yung nang gagaling sa mga industriya. Yes, so kaya dapat maging vigilant tayo. Okay, uh, last question for kasamang kire. Yes, sir. Uh, director, um, tama po ba yung pagkakaintindi ko po nung sinabi niyo last time na uh, balak niyo pong bumili? ng uh, smoke emission machine. Uh, actually, humingi po kayo ng counterpart sa Garo City Government para dun na ho magpapatest. Tama po. In fact po ay naipapil na po namin sa yung aming pong bibilhin na makina. At ito ay pwedeng pang diesel, pwedeng pang gasolina. Sino po ang pwedeng uh, magpa-test po doon, sir? mga government vehicles lang po ba or even private? Ang una namin gagawin dito ay pag nandyan na yung makina, magkakaroon kami ng free emission testing sa lahat ng mga opisina ng gobyerno dito sa Cagayan. Una muna natin na tugigaraw Kailan and po then we will expand that to the whole region regions. Kailan po yung director? Aabangan na po namin. Ah. Kailan po? Naipa- nasa Pilgips pa lang nasa proseso alam mo naman nyo yung procurement process ng gobyerno kailangan duman sa bids and award committee yes, at magiging oh. transparent po tayo mahirap na po kung mayroong pagkakamali doon sa presyo etc uh, kailangan po may tama natin yung lahat ng gagawin dito sa purchase ng isang equipment anong po tawag natin sir doon sa equipment na yon smoke uh, smoke test emission equipment So, uh, magagaling po sa inyo yon at saka the counterpart from the city government. Uh, so. Uh, yun po ang hinihingi namin uh -uh. na dapat po ay magkaroon din ng counterpart ng city government para magsama na po tayo. Okay. Pagdating po ng operation na smoke belching, magsasama po yung dalawang puwersa na ito, yung pamalahan. Do mm -hmm. doon, sa, ver, doon sa findings ni na director na pero na parang kakaiba talaga yung bulto ng nire-report na ng mga emission testing centers na nagampana nila na medyo hindi akma doon sa makatotohanan sa ng report. Ano? Hindi ba makagawa ang EMB ng uh, recommendation to uh, phase i-face out na rin itong mga lukuluko ng mga emission testing centers? Pwede yon, Pwede yung Dagawin natin yon. Ang ultimate lang na magkaroon ng decision niya na hindi na kayo dapat mag-operate niyan ay land transportation office. Um. Our part here is only recommendatory. Mm -hmm. Ngayon, pag meron namin nakita, halimbawa, itong emission test center ito, mali yung kanyang ginagawa, we can only recommend to the land transportation office. Sila na po yung magkakansila yung kanyang authority. Okay. Uh, upang mabigyan natin yung iba pang uh, mga hindi natin na-discuss, ano, bigyan natin ng pagkakataon yung iba pang mga division chiefs natin. Kung meron pang mga uh, programa sila na gusto po nilang um, i-discuss with the media. Yeah, Oliver, yes, director. Uh, gusto kong tawagan lang yung aking planning chief, si uh, Annie. Uh, Ani. Si Ani, Kasi meron din siyang nalalaman tungkol sa basura. <laughs> yes, ma'am. Maraming salamat sir and Oliver. Ang uh, magandang umaga po sa ating lahat. Okay, um, isang critical uh, ano na madalas tinatanong is ano yung extent ng compliance ng LGUs sa solid waste management. So generally hindi namin ma-assess yan but ang magagawa lang po namin is just to evaluate yung extent ng compliance but then to ensure yung compliance ng ano ng LGUs is Uh, our new administration has created a solid waste management uh, task force just to ensure yung compliance ng ating mga LGUs on RA 9003 so ganun ho ka ano si president pinoy on on to ensure yung compliance ng LGUs natin sa solid waste management kasi uh, na, na realize nila na ang basura has an effect on air has an effect on water so very basic na ang contributory uh, factor is the solid waste. So aside from yung discipline natin, in-strengthen uh, ni, ni President natin yung compliance through the creation of the Solid Waste Management Task Force. Di ba yung batas natin mayroong Solid Waste Management Commission? Then apart from that, mayroong Solid Waste Management Task Force and mayroon pa rin na create na Environmental Ombudsman. So itong environmental ombudsman na ito, join hands sila ng task force. So ang function ng task force na ito is for them to monitor yung compliance ng LGUs. Pag na-monitor ng, ng uh, task force, yung compliance ng LGU, if forward ngayon sa environmental ombudsman. So today, meron ng mga letters na na-distribute ng Environmental Ombudsman to some of our LGUs. Nagkataon na yung ating Solid Waste Management Coordinator ay nakadalaw sa province of Vizcaya and she came to know na uh, as of this day, maraming nang nakatanggap na LGUs from Vizcaya letter from the ano Office of the Environmental Ombudsman letting them explain kung ano, kung uh, ano na yung status ng kanilang compliance. Kasi, ang basis nila, they're not trying to compare yung reports na yung sinasubmit ng EMB to the uh, Solid Waste Management uh, Task Force. Kasi, the task force are now going to get reports from the EMB. Ngayon, whatever findings na maano ng task force, they're going to validate. Now, pag na-validate nila, i-endorse nila sa environmental ombudsman. So the ombudsman will now be responsible in uh, issuing o hmm. ano man yung kaso na pwede nilang i-file against uh, this LGUs. Uh, meron po kayong list as to how many LGUs yung nabigyan ng uh, uh, letter? love letter from the environmental <laughs> ombudsman Okay actually ano um wala pa kaming exact figure ah, okay. no but, but for then sure there are some LGUs that are Amean now, kasi report. na mismo si mayor ng Solano ah mm -hmm. uh, nabasa pa ni engineer Balubal yung exact content of the letter ah. so doon namin nalaman na without our knowing without ah. the knowing of EMB nag bibigay na ang ano ombudsman to all these LGUs. Okay. Uh -oh. so this is one way of ensuring yung compliance ng uh, LGUs with regards to the solid waste management. Okay. Thank you, Ma'am Annie. Sino pa po sa ating mga division chiefs ang mayroon po gustong i-discuss uh, shortly? Si Sir Manolo. Uh oh, Well, wala na atang uras sa si eh. Uh -oh. no? Pero dapat sana magkakaroon din tayo ng ganitong pagkakataon para uh -huh. may explain namin kung ano ang division ko uh -huh. kung ano ang ibig sabihin ng environmental compliance certificate yeah yan ang Mahabang usapin yan, Mahabang sep? Usapin yan. Hmm. Pero Lalo yun, yun lang eh si kasamang I two, TJ uh, favorite subject uh, niya. Mamaya nalang lang kasamang TJ. Patapos sila diyan. Pero yun siya. lang eh ang sasabing ko na lang. Ang sasabing ko yun main kay ng general eco eh, policy ng EIA, yon mm -mm. Yun sa division ko. Mm -mm. Ay ito lang ay yun pagbibigay po namin ng environmental compliance certificate mm -mm. eh hindi to permit. Yes. Ito ay planning tool ng sinasabi. Mm -hmm. Ang ibig sabihin before yun project na bibigyan namin ng uh, nang bibigyan nila ng permit kasi ito hindi mm -hmm. permit clearance lang sa amin. magkakaroon kami ng planning yung planning sa proponent mm -hmm. tungkol sa pag-operate eh, niya na to mitigate all the negative impact of his project yes Yun okay. lang yon ang general eh, ko oh. nang bil uh, pertaining environmental impact statement na uh, division. Oh, uh, thank you very much mm. for that uh, sir. Ano at uh, we will schedule siguro talaga one uh, tipon tipan on mm. for mm. that and other uh, areas pa kasi oh. yung fo focus kasi natin as mm. to the content of the letter, mm. solid waste management and the classification of rivers. Yes, uh, so Thank you. Sino? Uh, yes, ma'am. Uh, ma uh, siguro dapat palagi tayo mag-meet kasi nilang po ang dami-dami pong programa. Meron po tayong Adap Estero program, yeah, EMB wow. po yun. Meron tayong beach, Eco Beach Watch Monitoring. So, minomonitor din po natin ang klase ng mga resource kung oh. naangkop ba na pwede wash. siyang okay, oo. Uh, paliguan pa o yeah, hindi uh, na okay. dahil sa maraming... Oh, ma'am Vicky, forms. meron tayong assignment dalawa. You coordinate with me so that we will schedule next so, month. So, marami pa tayong problema. sana oh, oh. eh Bawat programa para matutukan natin ang detalye. Oh, oh. We're always uh, willing. Andiyan po si director namin. Oh, oh. nandito po sa inyo. Oh, oh. si Yes, Ma'am Vicky, meron ka rin kitadagdag. Uh -oh. And then, mamaya, si Sir Romy. Makulit lang ako. Mm -hmm. Kasi sa September 16, yun mm -hmm. yung International Day for the Ocean Preservation. So, September na kasi, hindi ko na pwedeng ipospon yung sasabihin ko. <laughs> Ang team po natin ngayon sa celebration is yung ano, uh, healthy uh, atmosphere and the future we want. So, uh, bilang citizens po ng uh, community or everyone, uh, consumer po tayo. So we must adhere or ano natin, uh, tangkilikin po natin yung mga CFC free products. Uh, nandun naman, nakatatak naman sa mga products na binibili natin yung CFC free products. Especially dun sa ating mga coolants, mga sprays, mga refractants uh -oh. mga ganun. Thank CFC chlorofluorocarbon. At kung anong ano 'yon, eh tanungin natin sa mga expert later on. <laughs> <laughs> Thank you. That's a very technical term. Okay, Sir Romy, climate change, Yan, naging favorite topic okay, din niya nityan. Okay. Uh, yun sana ang uh, i-announce ko, yung sinabi ni Biki kasi uh -huh. ngayong buwan tayo ay nagse-celebrate ng Ozone awesome Month. Okay. na oh. uh, September 16 Historic uh, day ito na napirmahan mm -mm. yung uh, Montreal Protocol on the substances that deplete the ozone layer. Kaya kailangan talaga mai-promote ito sa lahat ng mamamayan kasi sa ngayon ang dami nang nagkakasakit ng katarata, mm. yung skin cancer, yung suppression of uh, yung suppression ng uh, ang tawag doon, yung ano, sir? Oo. Okay. Uh, so, kailangan talaga na may promote ito <laughs> uh -oh. sa pamagitan sir, sir, ng uh, dito uh, IEC. Dito so sa Ozone Month, are okay. there some activities uh, para uh -oh. ma-capture ma ma na rin namin yung Ozone Month celebration natin? Uh, more on uh, IEC, Information, Education, uh, Communication. Uh -oh, okay. Kasi kailangan ang tao ngayon IEC. ay uh, yung safe siya sa uh -oh. ultraviolet radiation, mm -hmm. saka safe din yung ating kapaligiran dito sa paggamit ng mga ozone depleting substances. Yes. Napakalaga ito na malaman ng ating mamamayan. Lalo nga, lalo ngayon, maraming mga beauty conscious na mga kapatid nating na kababaihan ah. Ayaw nilang mag-wrinkles, uh. ayaw nilang uh, tatanda ng maaga. Kaya kailangan talaga magkaroon tayo ng sun behavior at improve natin yung lifestyle natin para protektado tayo doon sa ultraviolet radiation. Uh Oo. -oh. Nako, medyo mahaba-habang uh, topic din yan mga kaibigan. Ano? At kung ga umpisahan natin ang pag-discuss dyan sa tatlong uh, nabanggit ng mga division chiefs ay uh, magnanakaw tayo ng karagdagang isang oras <laughs> dun sa ating slot. But anyway, we will schedule another atipuntipan uh, tipong tipan for those uh, topics. ano At least, tapos na natin naman yung ating uh, ecological solid waste management, uh, water classification, air pollution, and others. Sorry, si katawang TGE, reserve mo para, alam ko na yung tanong mo eh. Uh, uh, eh ma Makakuan naman doon, Matata matatakal natin yan pag nandiyan na yung topic natin for that. For now, very uh, sorry for that kasi medyo kukunti ang ating oras. Nagkaroon pa tayo ng power interruption. Muli po mga kaibigan, director, thank you very much uh, for uh, um visiting us and of course the division chiefs sa at uh, kay Vicky at sa at, ating mga media friends. Muli po, sa ngala ng ating regional director, Director Purita sa Montelicas, ito po ang inyong lingkod, Oliver Tamayo Bakay. Maraming salamat, magandang araw.